Tuwing sasapit ang bear months, nasasabik ang mga kabalen dahil naglalabasan na ang mga nagtitinda ng iba't ibang paboritong pamaskong kakanin. Dito sa bayan ng Guagua, isa sa mga inaabangan ay ang pagbubukas ng pamilya UC ng kanilang pwesto ng bibingka at paboritong patko. October pa lang, pero malakas na ang bentahan. Mga 3 tray na bibingka tapos mga 100 pieces na patko. Ang patko na tinaguriang traditional Christmas crepe ng Pampanga ay gawa sa giniling na malagkit na bigas, asukal, keso at dayap. Ayon sa research ay dito lang sa Pampanga meron at tinawag na patko dahil corruption to ng Pasko and it comes out only during Pasko. Gaya ng mga bibingka, iniluluto din ang mga ito sa mga clay pots pero mas mabilis. Sa loob ng 3 to 5 minutes, luto na ang patko at nilalagyan na ng margarine at niyog bago irolyo sa dahon ng saging. Mula 2021 hanggang ngayon, nasa 20 pesos lang ang bentahan nila ng patko kada piraso. Mahal yung bigas, ganun pa rin yung presyo namin. Halos 4 na dekada na silang nagtitinda. Pero binabalik-balikan pa rin sila ng mga suki at parokyano. Kasi masarap yung timpla nila. Iba yung patko nila rito. Purong lakatan. Ang mga kakaning pamasko tulad ng patko ay bahagi na ng kulturang Kapampangan. Sa pamamagitan ng patuloy na pagtangkilik sa mga ito, hindi lamang naipapadama ang kasiyahan ng Pasko, kundi patuloy ding pinayayabong ang tradisyon na nagbibigay buhay at kulay sa probinsya ng Pampanga.